Ay, <laughs> tama Umaga, yan. Mayor. Pag sa araw, pauna mo yan. Kasi pag sa gabi, hindi na natin makikita yan. Mayor. Ay, oh, Pat. Pat, hindi ka makita. Beta mo sa Gedli. Ah, yeah, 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 yeah. Sanaan ka? Sige pa, sige pa. Okay. Yeah. Yeah. Hindi, maaraw ngayon. Kita ko ngayon. mauna, baka dumili. Okay, okay. <laughs> serious. Kaya yari ka Kaya nga, kanina pa. Pati si judge. George. Eto, sir. Okay curious lang ha. Walang intriga to, sir. <laughs> Don't worry. Marami akong nakit, nakaki, nakitang nakapink dyan eh. <laughs> <laughs> Bumaliktad na ba yan? Anyway, let's let's talk on bakit President Corazon Aquino General Hospital. Well, as I have said, no, uh, this is uh, used to be President Corazon Aquino Health Center. So, with due reference and respect to Mayor Lim and, may, and President Corazon Aquino, uh, gusto ko naman kahit pa paano, dahil may ginawa sila nung araw dito, gusto ko maalala pa rin ng tao kung ano ang ginawa nila dito. Kaya ako ipinangalam pa rin na President Corazon Aquino General Hospital. Sabi ko nga sa iyo, Pat, wala akong hangap sa buhay. Wala akong mga anong tawag doon yung, uh, yung mga pangapangalan. No? We always recognize ako. Naglingkod si President Aquino, Corazon Aquino sa ating bansa. At ito bilang Pilipino at napaglingkuran din ni President Corazon Aquino bilang mamamayan. Ito man lang ay pagkilala namin sa kanya. Bilang dating pangulo ng bansa Oh, wala naman na akong problema do. Plus the fact, I think so malangit na wa ang kaluluwa ni uh, Mayor uh, Fred Lim. O siya rin naman ang pangalan nitong health center na to noong araw. So, ayoko na kapag nagbabago ang administrasyon, komo kalaban natin, ha? Ah, buburahin na natin yung kanilang nakaraan. Hindi. Ano 'yun eh? Puro paghihiganti 'yun eh. Puro puro nananakit tayo ng damdamin. Always we wanted to move forward we always wanted to move move on and as a matter of respect to them Mayor Lim and President Corazon Aquino na naglingkod sa Maynila at sa bansa o oh, ito naman yung aming paglingon sa nakaraan patuloyin namin silang uh, in our own little way immortalize no those people who have served our city and that's I'm and that is I'm okay, comfortable with it. Kaya ako lang natanong yan kasi yung disunity ng Unity Airport. Dahil sa Marcos stance ba raw? Eh, basta and, yun, ano lang yun, mga political lang yun sila. So, uh, uh, I'm not after to that. I'm after to the service. What matter most is that may bagong hospital sa Baseco. Ang Baseco ay humigit kumulang daang libong mamamayan simula sanggol hanggang matanda. Gusto ko naman, pag may aberya, ha, mailigtas yung tao. Kung kaya pang iligtas ng ating mga doktor at nurses kasi meron silang espasyo, meron silang ekwipo, meron silang gamot. At pataasin ng nutrisyon ng bata, pangalagaan ng kanilang ipin, ang mga buntis, sapat na nutrisyon ang nakukuha, at nang maging malusog ang sanggol nila kapag nangin. Doon ako after. Yes, George. Yes. Sunod yung matanda. Puti lang ang buhok. Parang si Honey lang. Bata pa yan. May asim. No offense po, Vice Mayor. Ha? Doon sa nasabi ni... <laughs> ano po hihingin ng dispensa para? Po? Thank you po. George. On another note, uh, bilang Pangulo po, ng action democratic. Yan, oo. Kasi tama ka. Alam mo na kagad sasabihin ko. Yun okay. <laughs> uh, po bang partido ninyo, sabi ninyo ay you're willing to work with anybody, everybody? Yes. Uh, are you willing o napag-usapan ba among party mates kung mag a kayo ng non-party members dun sa senatorial slate ninyo katulad nung ibang parties vying for the presidency? Okay, if they will join us welcome sila. Meaning, yung intention kailangan man galing sa kanila? Opo, ayoko namang i-announce, adapt dito, adapt doon, para mapunan lang yung Senate slate. Ang gusto ko, sama sila, dahil naniniwala sila na ang aming ipinaglalaban ay yung katatayuan ng taong bayan, yung sitwasyon ng bansa. If they believe in that as a common idea then welcome sila immaterial whether they are liberal, Lakas, PRP, PDP, ano yung mga partido man na yun, no, willing kaming makatrabaho kahit sino. Akbayan group, Makabayan group, I I really it doesn't matter to me. What matter to me is that their intention huh, to join towards our direction. Yung yung pupuntahan naming paglaya yung pupuntahan namin direksyon. O, ngayon, merong yan mga tinatawag uh, George na mga political indifferences, di ba? Apo. Dapat yun set aside. Beta sa teb, sa bebeta muna natin sa gedli yun. Kailangan yung common, which is yung tao. Y yun na muna, iraos natin. Ito, nakita mo. Pinipilit namin iraos ang katayuan ng tao. Mahirap ang pera ng gobyerno, pero as I have said a while ago, pinigahan namin ng BIMPO uh, without, a uh, ano, ano yan, talagang uh, ilang years yung mga savings na maliliit at na, uh, nalikom namin. Ito ang produkto. And hopefully in the next, I think less than six months, post-tatoids tatayo ito with proper medyo above-average equipment. Yes. Doon po sa sinabi ni sundutin ko lang po. Ah. Sure. If they will join us, set aside differences. Yes. So far, meron po bang lumapit na sa inyo o nagpadala ng fillers willing to sit down? May mga ilan. May mga ilan. But I want them to say it. Si gusto ko sila magsabi. I am happy. I have Samira Gotok. And I'm proud of her. Kahit na siya ay medyo pinupwersa. Parang ano na ngayon yata, kahit bumili ka ng produkto, kailangan magpalit ka ng iboboto. Marami yata nangyayari ngayon. Gusto mo pumasok sa trabaho, kailangan magpalit ka ng Pangulo. Oh, maraming pressure na nangyayari ngayon. Naawa ako sa mga tao. But, she stood her ground. I hope she would last with this kind of, uh, uh ano tawag? Kiaw -kiaw, no? Then I'm happy with the uh, attorney season. I'm happy with Carl Balita. Pag nadagdagan, oh, thank you. Oh, okay lang ako. Pero again, I don't want to make announcement kasi just for the sake, oh, inadapt namin to each, inadapt namin to each, inadapt namin to each. Hindi. Your willingness is welcome to us. Pag gusto mo, sama ka sa amin. Thank you very much. Pero bago ka sumama, kung nanonood man sila, ang eh, gusto ko, ang pag-usapan natin, paano mabubuhay yung tao pag may infection ng COVID paano yung kabuhayan ng tao para may mapaghari mo nang sila sa pamilya nila. Pag doon sila, ay welcome po sila sa amin sa action. Thank you po, Mayor. Thank you. Thank you po. Yes. Mayor. Mel. Hey. Uh, ito, sir, patatan pinatatanong din lang. Sure. Oh. So, uh, sir, after daw po ng banat ninyo kay... Ki, Sino uh, po bumanat? Wala naman bumanat eh. Hmm. May sumagot. Yun. Gusto ko lang maliwanag yun, ha? kayo nagtanong sa akin noon, ha? Gusto ko malaman ng taong bayan, kayo nagtanong sa akin. Sumagot so, ako. O, iba yun. Yung banat, yung lawa lang, eh. Yung manyanga ka lang, nagkakiyaw-kiyaw ka lang. Okay. Sumagot so, at nangatwiran. O, ngayon, alam mo, ang pobre, pag nangangatwiran, hindi naman si Komo nangangatwiran siya, ibaskos e, na siya. O, ako, basta ako, eh, tuloy-tuloy lang. Saka, naka-move forward na ako. Hindi pa ba sila nakamove on? O. <laughs> kasi dami problema ng bayan eh. Oh, sila problema lang naman nila politika. Eh, hindi na ako kabilang doon. Okay. Dito na lang ako sa utaw. Okay na ako dito audits. Mm. Um. Itutuloy ko na siya. Bag Baguhin ko na lang ano. Yeah. yeah. po no pronouncement uh. ninyo? Oo. Oh. VP Lenny and then about Marcelo Medyo. Para napapansin daw po na ibang analyst medyo bumagal yung numero ninyo. Para nag-backfire po daw ito sa inyo. wala. Well, The uh, they can think of whatever they think. O, ano naman yan? Ha? This is democracy. Okay naman yan. Wala. This is marathon. Mm. 200 days to. Mm -hmm. o, hindi to makukuha ng pagpalit lang ng kulay, tataas na. O, mababa, mababasa kayo ng utaw. O, sabi ko nga sa inyo, ulit-ulitin ko sa inyo. Ang tanso, ha? tubugin man ng ginto, tanso pa rin. And I would like to share to you isang kwento at magandang kwento na rin to sa taong bayan. May isang namatay. Ito, paalala sa taong bayan. May isang namatay na tao. No? Nagpunta ngayon siya sa pintuan ng langit. At sinabi sa kanya nung bantay sa pintuan ng langit, Pedro, Pedro, ikay bibigyan kong malaya na makapamili. Huh? No judgment. Ha? Ikaw ang mamimili kung gusto mong pumunta sa langit o gusto mong pumunta sa impyerno. Bibigyan kita ng isang araw makapamasyal sa impyerno. At isang araw makapamasyal sa langit tapos mag ka na. Ano ang pipiliin mo? Si Bantay sa Langit, sabi ni Pedro, sige, bisitahin ko muna yung impyerno. So pinasakay siya sa elevator. Pagbaba sa elevator, no? papuntang impyerno, nagulat si Pedro. Nakita niya ang impyerno. Wow! Puro ginto. Ang gaganda ng ebaba. May swimming pool. Maraming chicha. Lahat ng lechon. Ang sarap ng buhay sa impyerno. Matapos ang isang araw, akit naman si Pedro sa langit. Pagkakita niya sa langit, nakita niya Nag-harping-harping -harping lang. Pero masaya ang tao, panatag ang buhay. Pero parang, parang kulang sa kasiyahan. So matapos ang dalawang araw, tinanong ng bantay sa langit si Pedro. Sabi niya, O Pedro, nakapamili ka na ba ng pupuntahan mo? Ang sabi ni Pedro, ay doon na lang ako sa impyerno. Masarap ang buhay doon. Madalit salita, dahil siya'y bumoto na, pinagbigyan siya ng langit. Pagbaba niya sa impyerno, the same elevator, pagbukas noong impyerno, nakita niya biglang desierto. Lumabas sa mga sungay ng tao. Nawala yung mga lechon, nawala yung mga ginto. Puro kumukulong asupre ang nakita ni Pedro. Natanong niya doon sa isang tao, Uy, uy, Naalala mo ba nagpunta ko rito nung isang araw? Oh. Bakit ganito na ang impyerno? Nung isang araw, ang ganda-ganda ng impyerno. Sagot nung tao doon sa impyerno, eh di, nung isang araw, nangangampanya kami. Ngayon, bumoto ka na. Oh, yan ang aral. yan ang aral na dapat nating iwasan. Ha? Ingatan natin. <laughs> Isang araw lang 'yan. Oo, baka mamaya mabuladas na naman tayo. Oh, sa akin lang, palala, minsan You know, that's why I like Likwanyo. And you go Google it. Bakit ko gustong-gusto si Likwanyo o sa mga kababayan natin? Ha? Alam niyo bakit ko siya gustong-gusto? Hindi siya namimili ng matamis na salita straightforward talking. And he talks of the people's, uh, yung, yung concern ng tao. He's so passionate na sinasabi niya yung gusto niya. Wala siyang, hindi niya kailangan mag spray net ng buhok, hindi niya kailangan magpaayos, hindi niya kailangan ng mga libro sa lamesa, pe-present niya sarili niyang karangal-rangal. He always speak of the people. It's always straightforward. Eh nung umpisa, hindi siya halos paniwalaan. Kasi medyo malakas ang dating ng kanyang mga salita. But fortunately, sinwerte si Lee Kuan Yew, nakapamuno siya, and the rest of it is today. Look at Singapore. Pag straight talk, real talk, ayaw yan ng mga medyo elitista. Kasi sila meron silang sariling uh, uh, lengguahe. Oh, oh, ayaw nila yon. Ayaw nila noong street talking. Ako naman, tanda niyo, lahat ng mga political elites sa Maynila ayaw sa akin. Just so you know and let me refresh your memory. Lahat ng mga pamilyang malalaki dito na matagal nang namuno sa Maynila, pinagkaisahan ako. But I stayed with people. Nanatili ako sa tao. Sinabi ko yung damdamin ng tao, sinabi ko yung sitwasyon ng tao, at sinabi ko yung pangarap ko sa tao. Kaya kahit paano ngayon, may resibo, may prueba. Yung laway ko nasanla, yung salita ko nasanla. At yun ay binibisyo nila ngayon. So my point is, you may not understand me because hindi ako pumasa sa kalidad ng pananaw mo sa pagiging disente. O, kasi sa'yo, ang desente dapat ganito. O, eh, well, I, I respect your views. But what matters most is that ako lagi, kung ano ang tunay na sitwasyon sa kalsada. Yung tunay na sitwasyon ng tao. Yun. Yun ang maririnig sa akin ng tao. That, having said that, may ma-offend? Well, I hope, wag kayong magbalat sibuyas. Ang ma-offend lang naman yan pagka totoo yung sinabi ko, tumama sa iyo. Doon ka lang naman ma-offend. Pero kung hindi naman totoo eh, hindi mo kailangan mag-react eh. So sa akin, totoanan lang tayo. Tingnan nyo. Tingnan Huwag kayong lalayo ha. Sila nasa condominium nila, nasa kung saan sila magagandang subdivision. Tingnan nyo utaw dyan, no? Oh. Ang pawis, tagaktak parang sauna bat yung alam niyo ba yung yerong walang kisa ame eh? pagdating ng alas dose, parang sauna bat yung pawis ng tao hanggang singit Inaalipong po mga yan kasi basayo sa iginil These are the real situation and it will continue to be that way kung mangingibabaw pa rin yung away ng politika that's why George when i answered your question a while ago as long as they believe they believe na, okay, utaw muna tayo. Todits muna. Ito lang. Tapos yung mga other development na nagdi-disagree tayo, we can work it out. Pero first things first, basic muna. Let's just do the basic. Now, sa kapwa-tawad, may resulta ba? May resulta ba yung nangyari sa kapwa-tawad sa Maynila? Opo. Bumilis ang kilos namin. Bumilis kaming umangat unti-unti. Tingnan nyo yung nasa kodli ko. Pag lalayo. Marami sa kanila, hindi ko nakasama noon ng halalan. Wala sila narinig sa akin. Isa lang ang pinakiusap ko. Oh, dati kinakain yung minudo. Pwede ba mag-adobo naman kayo? Maiba naman ang lasa. Samahan nyo muna ako. Trabahoy muna natin to. Nakinig sila. At uh, ang resulta, nakita nyo naman. I hindi mean, ko talaga kaya yung mag-isa, to be honest without them. Without them. And that is my point. That is the prototype. Papanagutin natin ang may mga sala. Nahul Nakita nyo naman yun eh. Ilan drug lord ang nakuha dito? Ilan drug sa nakuha rito? Buhay naman sila. Chinese? Abusado? Di ba pinasara ko negosyo? Pinatapong ko sa bansa? Sa bansa nila? Hindi ko pinayaga. Hindi ko kinusinti ng api ng ihi ng tanot Chinese Di ba I mean we are always certain about our rules and you know wala nang uh, wala talaga It's a serious matter the lives of our people it's at stake Buhay ng tao ang nakasalya At ang buhay ng tao ay mahalaga at bawat buhay para sa akin ay mahalaga. May value. Mahirap, middle class, mayaman. Babae, bakla, tomboy, lalaki, I don't care. Lahat kayo ay mamamayan ng lungsod ng Maynila. Lahat tayo, Pilipino. Isang lang tayo. Paglubog to, it's kanya-kanya sambabida to. Pero sigurado ko yung mga mahihirap walang babida yung mga elitista, naku, meron niyang barko. Sariling yate. Maililigtas nila sarili nila. Sino ngayon ang sasalo? Sino sasapo sa mga pobre? Nga, nga And that is the reality. And I don't want to confuse myself, myself on smoke screen. Kasi sila, ang kwento nila, kwento lamang ng away nila ng politika ang tanong namin mga Pilipino, nasaan kayo noong pandemya? Paulit-ulit na tanong namin, nasaan kayo nung wala kaming makain? Nasaan kayo nung naghihingalo kami yung nanay ko, walang tosilisumab, walang rendisibir, walang oxygen? Nasaan kayo? Tanungin ninyo mga kababayan, tanungin niyo sarili ninyo, sino nga ba ang nakatabi namin? sino nga ba nakasama namin? Ngayon, nagsusulputang silang parang magagaling. Parang kabuting naglakihan bigla. Oh, parang knight and shining armor na natin. Ako. Okay. Kaya ako, totoo lang, naniniwala ako, pasasaan ba? Oh, if, I, if, that is my destiny, then so be. For whatever it is, huwag kang magalala sa akin. May, walang mawawala sa akin. Sanay ako ng wala. Hindi ko alam may magbabago ba sa buhay ng anak mo? Pag hindi ako. And I wish you all the best for that. Mayor, sure. Follow lang ho. I-check lang daw po. Kamusta po yung inyong one, yung campaign team? Wala daw po bang problema? Maayos po lahat? Ay, di ako nakarating sa si masaya, lipa. Masaya kami. Na. Hmm. <laughs> Awa ng Diyos. Tuloy-tuloy lang. Dumarami pa. Oh. Agulat nga ako eh daming billboard eh. Straight forward ka. I don't know them. I really don't know them. Pero ang dami kong billboard. Yan ang katotohanan. Hindi pwedeng ikubli. Eh, hanggang Maguindanao, aba, hanggang Visayas, Mindanao, Northern Luzon. Nagulat ako. Limasing ko, naglalaw. Oh, eh, wala pa naman kaming official, ano, Pobmat ba yung publication material? Ano po? Para pernales. Ah, wala pa. Yung galing talaga sa amin. Tosgas ng utaw to ha. Gastos to ng tao. Gusto ko lang malaman ninyo. Kung ano man ang mga nakikita nyo dyan, tao gumagastos yan. To be honest. And I'm always grateful to them. Whoever they are. And let me take this opportunity to thank them. Thank you. Ayan, katulad yan. Sticker mo, Pat. Hindi naman lahat ang iskong-isko ka, no? Bayas ka. <laughs> pero yan, tingnan mo 'yan no? Sa hindi naman sa akin 'yun eh. Kanya-kanyang gawa na ng, ng utaw 'yan eh. Ayun, yeah, I'm, I'm very grateful. Ilang beses kasi nawala ito eh. pag nakita ko akin 'yun. Yo, <laughs> <laughs> last na po. Go ahead, go ahead. Romain. Baka may reaction po kayo dahil yung mm. si CMD uh, oh. pinag-iisipan daw baka si Senator Bong Revilla ang ipasok. Yung tungkol nang pagbabago, sinasabi naman nila uh, well, pwede pa rin sila, open pa rin sila kung magbabagong isip ni Mayor Sara. Anong reaction nyo sa ganito pa rin, Mayor? Alam mo na, yung mga para nag, nag, uh, nag, uh ng upuan para may, kung dumating na yung kandidato nila, may makakaupo na. Anong reaction nyo dito, Mayor? Well, I wish them good luck. They have the right to do so under existing rules and law. But I'm busy building a hospital. I'm going to be very busy building housing. I'm going to be very busy buying more remdesivir and tocilizumab. I'm busy attending to your daily problems in, in our own little way. Mas, kabal, mas abala ko doon. Okay, cut. Pinakabata po huli. Ay, may, <laughs> mas bata po siya. <laughs> baon na baon si Pata. Mayor, <laughs> <laughs> hindi naman po kailan na marami kayong endorsements. Belo, Jag, opo, iba, may iba pa pong products, may kape eh pa ata. Hmm. Am um, nag-pledge na po ba sila na magdo-donate sa kampanya? Hindi ko pa alam. Pero I'm pretty sure and I'm very sure ni singkong duling, almost 100 million pesos. Hindi ko nakita kahit singko. Ang nakinabang doon may mga sakit sa Pedia, 33 million pesos. Staal, sa Cotabato. Sa Kagayan. Mm. Eskwelahan ng mga madre ni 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 singkong duling hindi ko nakita. Yon, yon. Masaya na akong ganun. May pick-ups pa naman ako. <laughs> <laughs> Mayor, yung 100M, lahat na yun yung endorsements mo. Almost 100 yan. For transparency sake lang po, ilan po yung endorsements niya? Apakarami. Hindi ko na mabilang. Okay. Thank you, Mayor. Walang brief din. I'm brief. Naghahanap pa ako. Naghahanap pa ako ng brief. Oh, pantalon meron. Pantalon meron. Pero pag uh, gusto ko nga magano eh. Gusto ko magtatag ng brief eh. Oh, brief company. Wagar. Wagarter. <laughs> Saka back to. Back to back. <laughs> Di ba ganun nung araw? Kulay pula, kulay asul. Atas binaback to back mo lang. Side A, side B. Yun. <laughs> Mayor, dalawang tanong lang. Isang politics, isang hindi. Okay. No? Nung nakaraan, galing kayo ng Batangas. You know, Nag-fledge ka, ng support yung mga local leaders. Thank meron pa you. po bang ibang uh, local leaders na Hope willing mag-endorse sa inyong uh, presidential bid? I'll be grateful. And I thank them in advance. If they believe in our cause, thank you very much. And I'm grateful to the people of Batangas. Thank you very much. Pero meron, Mayor, kumakausap. We're, we're hopeful. Mayroon yung isa kong tanong, hindi nga politics. Na bumaba kasi ng alert level 3 yung NCR. Nakita natin noong weekend, napakarami ng tao. Kayo ba'y nababahala? Baka muling tumaas yung cases. Pero dito sa City of Manila, uh, how are you going to enforce yung guidelines para hindi tumaas yung cases? Well, uh, modesty aside, ano? remember about a few weeks ago, uh, Metro Manila is level 4, but Manila is level 3. But we joined the level 4. Just para in unison lang. In unison. But uh, I am happy it's level 3 unti-unti makakalabas sa mga tao makakapaghanap buhay ang tao gusto ko nga makabalik na sa eskwelahan ng bata uh, yung mag unti unting mag-normalize and, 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 and it's a good improvement no now may paghahanda ba yes meron naman patuloy naman na yung aming capacity rate medyo below average ang occupancy rate and our infection as of yesterday is about 900 na lang. So, within the, uh, kasi, pag na-manage natin yung COVID infection, dahil sa gobyerno at dahil sa tao, naturally, babalik tayo sa normalization. Nandiyan pa rin yung COVID. Pero, kailangan handalan tayo. Patuloy tayo maganda. Thank po, Mayor. Okay? Yes, sir. Good morning po. Your Mediante po sa UNTV. Opo, pasensya na. Baka di ko lang narinig masyado. It's okay. Opo. Uh, gusto lang kitang kunan ng reaction may nabasa kasi ako sinabing Mayor Isko is the new enemy of kumbaga of the elite ng mga moralista at mga disente. Wala naman akong kaaway. But I would rather with the masses. Why not? Maraming mahirap eh. Maraming uh, middle class, upper middle class. Sinong boses nila? Eh ang iingay nung iilan. Paano naman yung boses ng middle class? Paano naman yung boses ng masa? Sino magsasalita para sa kanila? Di ba? Kala ko ba gusto nilang mamuno? O pamunuan lang nila yung sila silang magkakapit bahay? O sila silang magkakasapakat? O sila silang mga uh, ano yan, elitista o moralista. We live. Kami nabubuhay sa totoong buhay ng tao. We don't live in wonderland. This is reality. Go around. Look at your cameraman. Look at their staff. Tingnan yung buhay nila, pag-uwi nila sa bahay. Kayo, kayo na mismo. Tayo yung nak nakatira sa totoong buhay. Sino sa inyo masisingilin ng kasera nila? Sino sa inyo sisingilin na ng tubig nila? ng kuryente nila. Hindi ba yun yung tunay na buhay ng tao? Sila, hindi nila kayang sabihin yun kasi hindi naman nila dinadanas yun at hindi sila makakarelate doon. Kasi bakit? Eh, pinagpala sila may gintong kutsara sa bibig eh. Maswerte, I'm happy for them. Hindi nila dinaranas yung dinaranas ng tao. But as far as I'm concerned, this is the real situation. Saan kami magtatrabaho mamaya? May trabaho ba ako bukas? Masasara ba estasyon namin? Malulugi na ba yung radyo namin? Mabubulugi na ba yung kumpanya namin? Yung tindahan. Nung mga malilit na tindahan. Let's just say sa mall. Yung nasa gitna. May dalawang empleyado yun. May isang empleyado yun. Bukas pa ba sila? Paano yung trabaho? Sana nakukuha ng pambayad ng upa. Eh maswerte na maswerte nung kasagsagan ng pandemya, may food box sa Maynila. Pero hanggang kailan? Pwede ko bang iasa sa gobyerno yung pambayad ko ng kuryente, ng upa, ng tubig? This is the real situation of our people. Ito ang tunay na buhay. Yung buhay nila, so sumakabilang buhay. Ibang buhay yun. That is wonderland. That is Disneyland. And I respect them. I, I, wala akong quarrel sa kanila. It's just that they don't agree with me when I speak about your situation. E eh, yun ang tunay na sitwasyon ninyo eh. Oh. Hindi nyo ba problema magbayad ng bandwidth? Hindi ba kayo nakararamdam na parang bakit ganun pa rin ang bayad ko ng tuition fee? Wala namang sok pa yung bata sa eskwelahan. I mean, di ba these are the questions in the hearts and minds of our people. Yan ang tanong namin. Ano ang gagawin mo sa amin? Nasaan ka sa pandemya? Thank you yes. po, thank you po. Uh. At wala akong kaway, that's good. Everybody, welcome. Nagpapatawad nga ako ng kaway. Sir, um, ano po, unahin na, para unahan ko na yung social media bago pa makulayan. Kanina po sa kabila, namigay po kayo ng money para dun sa mga yes. na, nasunugan. Paklarify lang, Mayor, kung part po ba to ng uh, personal funds nyo or Yo, part po ba to ng program city, ng city government? Yes, city government. Kasi ang ginagawa ko nung nag-mayor ako, pag may sunog, hindi ko na lang binibigyan ng bigas. Binibigyan na yon ni Repogoso. Pinapachicha na yon. Tingnan nyo doon. May chicha doon. Doon sa uh, evacuation site. Dati, yun lang ang binibigay. Gasby-gasby. Dila-dilata. No? No nag-alcalde ako, sabi ko hindi. Ang aso nga, naghahanap ng masisilungan kapag umuulan. Tao pa kaya? Kaya sabi ko, on top of whatever food boxes or chicha, pansamantala, o nutrisyon ng bata, dapat bigyan natin ng tsapi, ng pera. Para makabili agad ng bubong, ng kokolamber, ng dingding, o ng dos por dos. Para maka may masilungan sila agad. And that is part of the city government's plan and program. We've been doing that since July of 2019 when I assume office. Magkano po per Posam. Sampu. Ah, sampu. Tawa, sir. Um, if ah. ever po pala... Nga pala, si Mali magiging dalawa na. Kaya magiging posam yung pangalawa. Uh, Mali, Mali. <laughs> sir, if ever po pala rin kayo sa 2022, should we expect you to replicate the same program nationwide? Okay. This is what we're gonna do. Anyway, tinanong mo na ako. Nagtayo ko na sampung hospital... Ah, nagtayo ko ng sampung palapag. 10 story fully air-conditioned hospital. Is that possible to the 17 regions? or more or less 80 provinces, yes, it can be replicated. Can we build more COVID-19 field hospital for 2023 and 2024? Yes. So that we can move on with our lives. Para makapaghanap buhay kayo, pag na kayo, may hospital para sa inyo, may oxygen todits, tapos may gamot, tapos 14 dias, labas ka na, balik ka lang sa komunidad, trabaho ka na ulit. Now, the student allowance, yes, it can be done. Para maitawid lang. Senior citizen, yes. Why? There's a logic behind. The velocity of money. Pag nilalabas mo pera ng gobyerno through infrastructure project, para sagutin, sugpuin yung social perennial pro problem, which is housing, then you generate more business sa magsisimento, magbabakal, magkakahoy. Then, pag may negosyo, may trabaho. May trabaho, may kakayanang bumili ng bigas, mantika, suka, so, kalamansi, ulam, the velocity of money, iikot ulit ang pera. So, bakit ko pabababain ng kuryente? Saan ko, paano ko pabababain ng kuryente? Eh, ano lang yan, lip, lip service lang yan. Ah, oh, hindi ko mapapababa yung cost ng production ng kuryente. Pero yung gagamit ng kuryente, mababa presyo sa kanya. Bakit? Babawasan ko yung buwis ng kuryente. Pag binawasan ko buwis ng kuryente, sino nawalan? gobyerno. Pero sino kumita? Nakatipid ang tao. Pag nakatipid ang tao, may savings. Pag may savings, makakabili ng damit, makakabili ng toga. Sino na kinabang? Yung may pagawa ng toga, yung may pagawa ng damit. Sino na kinabang sa pagawa na yun? Tao. May trabaho. May trabaho, may chicha. Ikot ulit ang pera. Naramdaman mo nang bumalik ang pera mo sa gobyerno. Simplified solution. No complication. Hindi ko kailangan makipagtalo kay Abuitis. Hindi ko kailangan makipagtalo kay Lopez. Hindi ko kailangan makipagtalo kay San Miguel. No. Ang bababaan ko yung kita natin. Now, if that thing happen, then, magiging competitive tayo sa buong region. Why? Kasi bababa na presyo ng kuryente. Babalik na rito ang manufacturing. Pagbalik ng manufacturing dito, sino nakinabang na naman? Utaw. May trabaho na naman. Bakit? Competitive na ang presyo ng kuryente natin. Nakinabang na yung utaw, yung regular na pamilya, ikaw, ikaw mismo makikinabang, nakinabang pa yung mga manufacturing company. Then, if we have that kind of attitude and we are certain about our rules, then FDI will be raised. The foreign direct investment, papasok sa atin. Pagpasok sa atin ng foreign direct investment, ba? kasi certain na tayo sa rules natin, kasi may direksyon na tayo, kasi competitive na tayo in terms of cost for them to exist in the country, then more jobs, more manufacturing, Remember, if I'm not mistaken, and you can Google it, I think we're about a $4 billion foreign investment against another uh, Vietnam for that, for that matter. 13, the other uh, country is 30 direct, foreign direct investment. So imagine, iniiwan na tayo ng Vietnam. Bakit? Kasi certain sila sa rules. Kasi competitive sa kanila yung utilities. May access to tubig. May access sa kuryente. Lahat mura na incentivize yung foreign direct investment, mas marami silang manufacturing and investment sa bansa, mas marami ang trabaho, mas marami ang trabaho para natagang tao, Naka-recover tayo na mabilis. These are the quick, long-term effect ng buhay ng tao. So, Mayor, please. lahat ng masunugan sa Pilipinas may 10K kapag ikaw ang Pangulo. Ah, uh, you're over-promising. Uh, yun po yung hindi pwedeng yung, yun po yung hindi pwedeng ma-duplicate. No, pwede ma-duplicate. Pwede ma-duplicate. I'll cross the bridge when I get there. Kasi ano anong pera ng ano uh, uh DSWD. Kasi baka mamaya nag may awa ang Diyos, magdilang ang ka Naging presidente ako oh, June 30. Tapos nagkasunugan ka agad. Tapos wala namang pera na ng DSWD. Ah, bolero to si Kois. But, given a chance, dadaan sa akin ang bagong direksyon ng pondo ng gobyerno. Because by the time, remember the 2023 budget is being prepared today and will be approved hopefully within the year so half of the year new administration Pero yes if i'm going to redirect then they deserve to have such kind of assistance sa department of social welfare and development yes it can be done Right. Thank you. Okay, ingat <laughs> kayo.